dahil maaga kami nagising, magja-jogging muna kami. Banat-banat ng buto. Again. Good morning. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 3, 2, 1. Oh, jogging, jogging. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A few moments later. Bawal marami nga kasi yan. Kasi maano mo yung mga ano niya. Nagilid na. Gilid na yung pwede pag sa ferry. Ay, kulang na. Ay, wala na. Nakatago ho. Parang ganyan o. Nakatago siya. Tapos Nakakapal o. nagkapaasawa. Sarap. Ay, lumabunga na. O yan o, ganyan o. Hindi na paasawahan ko. Paano yung paasawahan ng tayo? Ngayon pala yun. Ngayon ko lang ganyan. Ganyan pala magpaasawa ng ano. Ayan guys, pinapasawaan ni Ante para magtuloy ang bunga ba? Basa ka ba ng paseng? Siuka kayo pasok. Yung katulong namin. Doon ay sa gilid. Doon. Yung dito o, mas lantad. Yung sa kabila. Ay, meron pa doon Ante? Oo. Para Ante magtuloy yung bunga niya? Ay, doon mga nakatago. Kala mo wala eh. Ito mag-asawa. Makapal pala o. Makapal ho. Hindi ka kami katsinilas kayo. Mapakan yung ganyan o. Kasi meron pa siya dito o, sa bilog. Maasak talaga yan. Makasak eh kung lahat tayo sugod dyan. Hindi sa may kita si Ate Pe, wala na. Ay naku, dami nakatago. Takalang igay. Yung ano Ante, walang bunga, yun yung kunin, di ba? Nakatago yung mga bunga niya. May isa na dyan eh, yun o. Yung nakita ko dito kanina isa eh. May ready si Auntie kasi. May gunting pa. Wala. Ay, see. Ay, namagbunga rin maliit. Ito, pwede na to, di ba Ante? Oo. Sarap. Ay, nante, hindi pa naasawahan niya to. Oo. Wala siya nakapatong. Wala. Narating ko lang din. Tagahawak na nakapulong. Hinaanan ka namin doon Auntie. Ay, ito tingnan kalaking bunga. Ito. Meron pang mas malaki dyan. Yun eh. Malaki niya. Pakintab. Guys, si Ante Maria Pe po. Marami. Oh. Si Ante Maria Pe po ang may-ari ng kalabasahan dito. Ito po, isipin. Yan. Ang kapal ng kalabasa niya guys. Hindi tayo pwedeng sumugod guys at ano tawag dito? Masak. Maria Pe. Ano po, makapakan yung ano lang po, isa-isa lang po papasok. Hindi ka tayo maganda nakapag-apas. Babaan mo eh. Kanya madipagay na. Ay, sagadid Ante? Ha? Sagadid yung ano niya? Putol. Kaya pala hindi nagatuloy yung sa atin, Peng. Hindi nyo ging patungan. Mais mo Ngayon alam ay. na. Ngayon alam nyo na pag may kalabasa kayo guys. Kailangan patungan. Kailangan paasawahan. Paasawahan. Kailangan paasawahan. Kasing madika ko ang kita lalak Huwag kayo magpasok at ano. Ito pala, kayo palang malapit na sa ilog eh. Basta magbunga. Oh, malapit na yan. Yung kabila ng mais na yan, ilog na yan. Pero kami na baka wala Wala ma. Yung kuwan din, hindi mo makana maapakan mo yung marasa. Yan o. Flowers palaki-laki na. Oo, may bunga oh, kadaming bunga. Da, excited Guys, na. ang ganda ng block crab. Che! Uwi na, Che! Mag-harvest ka na lang. O, ano mo? Mag-harvest ka na lang. O, tignan mo ako. No, napakita mag-harvest ng ano niya. Itang bunga niya pa, no, Peng. Tumante o kalaki. Tsaka Ay, yun. meron yan. Ito po, ante, oh. Kadami, oh. Tingnan, ito po, Ping, oh. Ayun o.
Hindi pa pwede ito, ante? Hindi pa. Ano, baka yan eh. Bata, ano pa siya? Dapat baon ba siya? Ayan pa oh. Bunga. Diba? Bunga. Pero pwede na rin yung gulayan naman. Talbos ante, hindi pa kayo pwede? Ayaw patalbusan lang. Pag yung malapit na harbisin yan. Mga ilang buwan pa kaya ito, ante? Abutin na isang buwan to. Ang gugat ko yung bunga ng nagtini. Paano ho, nakatago yung mga bunga niya? Magaling. Magaling talaga maggulay ng bunga. Diyan ka o sa loob ng pitas. Ito guys, tuwing umaga, tinitinda to ni ante sa dun sa baryo. So, kaya tutulungan na rin po namin siya magtitinda. Kami na rin po magtitinda nito. Dami oh, katago. Madaming bulaklak guys, kaya lang nakatago. Sarap yan sa Baan man tayo, hindi may tali. isagad wante. Dining da. Yung mga iba. Tapos may saluyot. Sa ulat silang saluyot dito. Wow, ulam. Kaya yung sinasabi mo saluyot, ang dami ka ng bunga. Doon, sa kwan. Doon. Guys, ito bunga niya guys, oh, ang laki oh. Dito lang kami sa gilid-gilid. Hindi kasi siya pwedeng puntahan sa gitna kasi baka mapakan namin yung Dito lang kami. Masaktan. Kaya na yung may-ari ang magpasok sa loob. Papa niya mga talbisa. Nakalaki siya oh. Sarili niya to, antay? Wala pa lang taniman niya yung kilpulot eh. Meron pa din sa daya. Diyan pa sa kabila, sa kanya pa yan. Maraming tanim niya. Mais, mani. Yun o, hello! Nakatago ka dyan ah. Kasi pag lang magtanim, may aanihin. Fresh na fresh. Baka gusto nyo. Guys, bili-bili na guys. 10 isang tali. Murang-mura. Pag sa Manila yan, no? Ilang piraso lang. 10 na. Bouquet. Maganda ang i-bouquet. Ay, kasal mo. Pag ihagis mo, sabay luto na nila nung makakuha. Paano sinasabi niya yung magkapatong? Hindi, Para magtuloy yung bunga niya. Ano, Yung may bunga lang na, ayan, may bunga lang. Oh. Pwede na yung paasawa. pinuputulan niya ng kalahati. Ayan, magkuha ka. Tapos ganun niya. Paasawa Guys, natin. magpaasawa. Lupitin. Isiksik. Tapos kalahati. Isiksik siya sa may Saka mo siya ipatong sa loob. bulaklak na may bunga na yung ilalim. Alam mo, magkaiba sila ng pingo. Ito, isa lang. Yun o, 3. Hindi nagbuka. Lalaki siguro. Ito, lalaki. Ito, babae. Magkakaasawa ka na, girl. Ayan guys, yan yung kung paano mag-asawa yung Yung kalabasa. Tapos ipasok mo lang siya sa loob. Para magtuloy yung bunga. Ayan. May bunga na kasi siya yun. Maliit. Kasi kadalasan kasi hindi nabubuhay, kaya pala ganun.
Yung sa atin dati. Ngayon alam mo na, magpaasawa ka na. Sana all kalabasa. Sana all, ganun na lang pala pwede. Sana all. Sana all bulaklak ng kalabasa. Sabi ko lang bunga kaya yan lang po. Oo, sayang yung ano mo. Umagang kay ganda. Kay gandang mga bulaklak. Kay, Marima. Ang mga kalabasa girl. Sa ano, kalago niya, no? Nagkaroon din tayo nitong ganito. Pangang kasi mo ba yata sa gulay din sa buhay ko. Marilo. Ah, Akin na. For me ba yan? Dahil walang nagbigay sa yung bulaklak, ako na magbigay. para sa akin ba to? Thank you. Pasa-pasa girl. Ante, may pinaasawa kami dito. Namanhikan na. Namanhikan na. Dito. Ang daming bunga. Ito, walang asawa. Hanapan mo ng asawa. Kapag kita ng kapartner mo. Dahil dyan, ito ang para sa iyo. Hindi ko kayo loob niya. Kung parang ba't yung isa ko kakaiba. Guys, ganun talaga yung itsura niya. Ganito ang itsura ping pag ano no. Nakabuka ka na ka. Nakabuka na siya guys, then ito yung panusok. Excited na siya, girl. Ang harot mo, girl. Yan. Dahil dyan, mamanhikan na kayong dalawa. Kawang kayo na ang kitambang. Ate, mga talbos, tingnan mo. Baka mga girl. Ikaw, Gigi. Ganda na pagkayos niyan, Gigi, ah. Ay, napasawan mo. Yun. Ganyan guys ang itsura ng ano. Loob babae. Yan. Ano siya. Marami yung ganun niya. Ito. Ito kasi, isang tusok lang. Yan na, makakasawa na siya. Ante, pag nagpaasawa, umaga lang. Kasi nakabuka ka pa siya na. Yung ready pa siya, ready. Paano yung ante, nakatikom na may meron ng asawa yon? Oo. Kasi meron nakatikom na eh. Naol. Kahit pala ganito, may ganyan-ganyan din. Kaya nga. Sa ano guys, sa isang araw nakaka 24 tali si ante, 10 piso po isang tali. Tatali natin mamaya, baka maka 20, ano tayo. Hindi, ano din yun. 240. 240. Ito, bagong tuli na to guys. 2, 4, ay, 6. Yung babae Ganyan ang guys, babae. iba yung kanyang ano, yung pinakagitna. Talagang Iba yung gitna niya. Tapos yung lalaki naman, alam mo na, yung Pasok na natin guys. Puzzle. Excited na yung bulaklak eh. Tapos magatikom yan. Nandun na siya sa loob. Makukorner na. Akin ka na. Wala ka ng ano. Walang kawala, walang Hindi na siya pwedeng mambabae. babae. Walang kabit-kabit. Mamayang mainit. Magkuklose na yan. Shindera ka pala dito, ante. Asyendera sila dalawa na Hasmin. Sa Hasmin sa kabila. Ay, dalawa pala yung bukid nila. Meron pa doon.
Wala na, si Asmin lang nagakwan doon. Ah, doon sa may ano, lapit sa Salapay. Oo, mahirap eh. Mas madali. Mahirap na na, nahirapan ako. May gunting din ako. Yung ginawa natin kalahati. Pwede rin, kaya lang... Mahirap na talian natin, no? Oo. Lagi ko lang pinaputulan yung pag hindi natakpan. Natalian. Ayun ay magpako na naman siya. Hindi, mahirap pag gunting kasi. Masarap ito Sinubukan ko. pagkakaroon mo ng mga talbos niya, mga taba. Madali pala siyang putulin natin pag sa dulo. Flowers for you, girl. Thank you. Kami na naka-isang basket na guys. Landi. Bigay niya daw guys kay Uncle Sunny. Para bati na daw sila, guys. Para bati na sila. Guys, nagtampo kasi siya guys, yung tinawag niya Uncle Sana eh. Nagtampo sa Uncle Sunny. Hindi niya kinausap ng 2 araw sa Antiligaya. Samahan mo pa ng saluyot yan para masaya na siya. Ante, ano sabihin mo kay Uncle Sunny? Oh. Kunwari, Shout out Ginalyn Rikla. Salamat sa panunood mo sa amin. Ingat ka dyan. Yehey. Bye-bye. Maraming sa Rice. Ano ko yung malabas na. Si Haring Alaw. Ay, nakantok. Ay, naku. Kalamig. Tara guys, magtinda na tayo guys. Let's go. May taga ganyan. Di po pa nga natalo. Iwan mo na yun. Daming bunga na sili. Yun, oh. Dami namang tanim ni Ante. Guys, magtatali. Eh, magkape muna kami guys bago kami magtatali. Wow. Ganda oh. Ate, ate, yung aso. Oh, may tambayan kami guys. May ano, may tawag doon. Tayo, dali kami tayo. Kape muna kami guys. Ayan guys, magtatali na kami ng kalabasa. 20 pieces, 10 pesos. O, di ba? Murang-mura. Bili na po guys. Ano naantay nyo? Fresh na fresh. Okay na yung iba. Dito, bigyan mo kami dito. Para mabawasan ang trabaho ni Auntie Fe, kami na rin magtitinda niyan. O, di ba? Huwag niyo na ulitin at nadudurdor. Tali. Kasi ito, hindi pwedeng lanto tayo. Dapat fresh. Kasi mamayang tanghali ito, ano na, lanta na siya. Kaya dapat ma-dispose ng maaga. Benta natin. Shout out sa mga kumakain ng ng bulaklak ng kalabasa. Sarap po. Sinong mga kumakain ng talbos ng kalabasa? Okay. Masarap to guys sa pinakbet. Na may saluyot. Sa mga Ilocano guys, nako, matatakaw sa ganito. Kasi malapit na ang ano nito na. Sa tumataas baka hindi ba nakasabi? Le. Mark Alvin. Kabat ko yung ano yung pamangkin namin. Pamangkin ng asawa ko. Herbie. Hindi malapit na rin yon. Oo, magkabat sila. Kilala niya nga si Mark Alvin. Galing nga no. Parang kilalang organista pa lang siya Ngayon ministro na. Gio. Nakakatuwa. Ano yung ilagay ng ganito? Sa ano yata ante ang ano nila? Itong June or July? Oo. Ay, hindi. Kung hindi July, August. Saan siyang kilamboy, Ante? Ando, naghahintay pa ng traktura. Paano? Di magluwas kay ante. Buwe, alam nga hindi. Kung hindi lockdown eh. Hindi yan. Kung pwede ang dalawa. Nakakailang tali na ba tayo, Ante Basing? Parang karami man yan. Lima. Parang karami man yan. Hindi, di lang man to. Hindi naman lahat yan. Di lang yan ante. Walang bingay bating dyan.
May tali na rin. Tama na yung tali. Bali si Auntie Pepo ay mayroong pinapaaral na ministerial. Ang kanyang anak po na lalaki, bali graduating na po siya ngayong July or August. Kaya talagang sila, doble kayo. Shout out kay Ka Alvin Mayo. Wala, kadami pala, oh. Ang ganda-ganda ng malutoy. Ante, magkape ka na. Kagkapinta ko. Ito, may tinapay dito, oh. Ano daw sa'yo, Auntie Ligaya? Dito, ante. Magselos ang kinsani, oh. Dami, ah. Wala na, kuya. Yan na lang yan. Ayun ako lang. Doon, ante. Kape ka, kuya, dali. Yun guys, ititinda na namin. Bayadam ang amin natin ng mapilin. Ano tani ba isang boy? Andyan ho siguro sa traktura. Maulo ka sa kaya. Time check tayo guys, 6:40 ng umaga. Dapat may benta para may pangluto. Pumunta kami dito guys, mga 5:15. Yun o. Buena mano. Customer na kami guys. Guys, meron kami customer. Yeah. Ikaw, nagbibili ka? Tatlo. Yun o. Ang babait naman ng mga ining na ito. Thank you. Inabangan talaga. Diba? May buena mano. Thank you. Thank you, Deng. Wow. Oh, yung kinilas mo. Oh, matinag. Bulaglag. Salamat. Thank you. Let's go. Ay, parang ka mag-ibigbilag. Pagkapon. Bulaklak! Fresh na fresh. Angkay, kalabasa, angkay. Ay, bunga, bulaklak. Kalabasa po. Ay, pabili daw, pabili. Ano man tong tindira natin? Bawasan niya sa'yo, kawawa ka naman. Ay, dalawa daw. Dalawa. Yan o. Nalayot na yan kalabasa. Oo. Pinatanggal natin tali. Hindi na katanggal yan. For you. For you, Ay, Maria, pahing 30. 30. Kunin mo muna yung barya nante. Wala tayong pagbarya mo na. Cashier. Basta ibigay lang natin. Ang ating cashier. I receive 50 pesos. Thank you po. Salamat po. Kagawad. Bulaklak po. Ah, meron na. Bakit meron po? Dapat wala. Ayan, nagbilis yung kilo. Ay, ilan po? Ay, ay! Ay, isa lang daw. Ay. Yun o. Marami mo nakatinda. Okay. Para mabilis po. Balance po. Talagawan. Thank you po. Guys, pintahan natin si Mami Dragon. Baka bibili. Ma'am Risa, 10. Naka-brace. Naka-brace? 10 lang. Ay, maubos na yan. Ay, ubos na yan mamaya. Ubos na mamaya, ma'am ne. Kaya nga. 10 lang, girl. Bili ka na. Oh, si Ma'am Risa. Si Ma'am Risa, ang aming. Tatlo. Ay, wala tayong panukli. Oh, 20. May 10 ako nito. Sana. Hindi ko rin kasi sa yung ano buriyo mo, hindi ka muna ng bar. Salamat, Pane. Thank you. Ilang sako sa'yo, ma? Bili ka, ma? Kuha ka 2.
Mabili na, mother. Bibili si mama ng ano. Ay, mo pinag-ili sa kanila. Hindi, kasi pagalitan kami. Doon sa bibili. Baka mapahit ko kung nabigay bulsa na. Guys, dalawa binili mama. O, isa lang. Ito na to, guys. Pero ang uubos niyan guys, si camera girl. Matakaw yan dyan. 50 yung puhunan na bayan. Ma, sandali, sandali. 50. Sandali, sandali. Yung pinigay niyang panukli. Ay, ano pa sa Ito nga bayad ni Ma'am Risa. Ano sa kaya mo na siya? 20. Basta ang binigay niyang panukli natin 50. Hindi, wala mo na rin. Kulang ba ito? 20 na lang kulang yung bare. 20 nga. Ito po isa. Walang isang dalisa. Tara na, let's go. Let's go! Hindi na po, kalabasa. Kalabasa, pangkalino lang na. Araw-araw yan ah. Bili pa. Hi, Auntie. Bili na po kayo. Fresh na fresh from the farm. Yan na. Sabi na Auntie Fe, pakyawin mo daw eh. Oo nga, pakyawin mo, ante. Gawin ka? Sige! 10 piso lang naman yan eh. Maganda pa yung tali. Sino nagtali ito? Kami syempre. Itas namin. Oo. Kaya nun, makuha din sana ako nung gulay doon eh. Yun, tatlo. Ay, buti ka na punta. Oo nga. Tama na ito. Yan, 25 lang mo ah. Sige, 25. Uy, ginulpi oh. Hindi, 5. Wow. Sinasako kami sa ganito. Yes. Kasi dahil 5 sila guys, 5 din yung binili. Nag-iisa silang tali. Kasi pag naluto naman yan, kakaunti lang yan. Eh, gawin mo yung bayan. Sige. Ang sarap kasi yan papakit. 20 isang tali ah. 20 isang tali. May tubo. Sa amin yung... Sarap naman ng popcorn ni Kajubi. May tubig ka? Thank you very much, ante. Thank you po. Let's go. Bagay. Pabili daw, pabili. Magkano isang talay? 10. Dalawa. Yan. Okay. Kami pang nagtas ka na lang. Salamat po. Thank you. Hindi. May libre po, isang sitaw. Ayaw mo ng sitaw, ibin tayo. Bigay nga lang ito. Oh, may free pang cubicle. Nakatumpleto. Oo. Kala ko ginibinta. Mga talagawan yun. Kita mo anak mo. Ah? Thank you. Kanina, sinong cashier natin? Ay, dito. Ah, bilhin ko to guys. Talbos ng sitaw at parda. Sarap nito. Dalawin mo na. Makain ka nita? Ito oh, sarap nito oh, parda. Puli na rin, tawad ka lang. Ikaw, kayo lang man ante magkain. O, di yan. O, bigyan mo rin ng kunting ano, talbos. Ano na lang. O, barya dyan. Alam isang tali. Salaman siya. Bigay lang din kasi sa amin eh. Thank you. It's a prank. Naisangan namin lang. Sabi niya paglabas niya nakagano siya. Akala ko isang tali yung binigay niya. Na-prank ka namin natin. Uncle, pakyawin mo nga. Tatlo na lang yan. Yay! Kabait talaga. Ito yung isang mayaman dito sa barangay namin eh. Akala ko kasi pamimigay na lang ito. Successful. Salamat po. Thank you. Yes. Ubus na. Wow! Harap na. Guys, ito guys, may may-ari na to guys. Yan sa, ito guys, may-ari na dyan. Yung isa naman ay... Sa bilihan lang, oh. Sa Ito sa amin to. Isasawin din. Sarap yun. Mag-limit na kami guys kay Auntie Maria Fe. Mag-limit na kami ng pinagbentahan. Ay,
Salubong na naman namin sa Apongdora guys. Kung saan saan na napunta. Tara na, dali po. Punta sa bahay. Ay, hindi lang. And guys, ito ang pananghalian namin. Talbos ng sitaw, parda. Yan, sarap nito. Bulaklak ng kalabasa at sitaw na turo. Tapos lagyan ng kalamansi, sarap. Guys, bali ang napagbentahan namin ay 300. Bali, ano yun guys? 31 na bundle. So, ang nagbebentang po is 310. Didoble na namin guys. Didoble namin guys. Dadublehin po namin yung ano na yun. Para maging happy naman si Ante. Kasi araw-araw niya talaga to guys ginagawa. Tara Bigay guys. natin. Auntie Maria pe. Manager. Manager! Bye na Auntie Maria pe. Sana sa kilay? Ay, nagapaburas sila. Doon na. Kapahabi. Naubos na Ante. Kulang pa daw. Naghahanap pa. Bilangin mo Ante, mga kulang. Ilan nga ilat ba? 310. 70 na lang yan. Kasi nasa'yo yata yung yam. Hindi, ante, bali, inano namin na 310. Lahat, di ba dapat? Bali, dinoble na po namin yan. Ng 620. Tulong na po namin sa iyo. Sige. Bye-bye, ante. Salamat po. Thank you. Yan guys, pauwi na kami. Thank you po. Bye. Yan.